Alright. What's up? Kamusta ang audition? Hi, Papa Marco. Kasi kailangan namin si Sakuragi with na ulo. Apa yung blurred mo pro pa yung? Balay di ka aruba. Diretso lang. Oh, di ba? Yun ang kuan, yun yung kagandahan ni kuan, Mr. Magta. Hey, hello, good morning guys. This is Ace Picture TV. Nice kami ngayon sa kuan sa Sitio Lubas, Santa Catalina. Babalikan namin yun. Kasama si Mr. Pogianjo. Right. Support niyo po yan. Sala yan sa PBB. Kita guys pa ba sa spot sa Sitio Lubas with Papa Anjo. Kaya pa sigurado ha. Piso alright. Sino kayo sa karugitan kanya dito itat ta? Si Chuck. Ito ah. Sakpay nga data paludo na sakpay tiko niya. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Welcome to Sitio Lubas. Ayan. Hello, good morning. Medyo anong masasabi mo sa natin, sa rides natin? Maganda. May isang teenager doon sa aming bayan, kay hilig na manligaw at ang gusto pa'y mayaman. Isang mayamang byuda kanyang naging kasintahan. Ang sama lang sa nangyari, nang hagkan niya pustiso'y natanggal. 80,000 impressions later. Would you please stop imitating me? It is starting to get very annoying. Right. Pupunta kami ng Alibong. Dahan kami ng rota ng Alibong. Olario, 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 Olario. Nang siya'y magsawa, humanap ng ibang mutya, siya'y nagpunta sa Maynila. Ngunit ang nahanting niya ay bakla. Olario, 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 Olario. Tugaw na mutin. Olario, Olario. At siya ay nakasal doon sa kanyang hirang lihim, ay natuklasan. Ito ay tad-tad ng utang. At di nagtagal, sila'y laging nag-aaway. Lumipas ang ilang araw, ang dalawa ay nagkahiwalay. Olario, Olario,
Olario, olario, olario, Hindi ka alam masasabi. olario, olario. Alright guys, sa wakas nandito na kami sa Wansala Bayog. Kakarating lang namin. Medyo nagpahinga lang kami saglit. Kapagod. Hindi na kami pumunta kanina sa may farm, dun sa may flower farm, kasi maraming tao, nakakatakot, baka dapuhan kami ng sakit. Pero yun, sulit naman kahit nakakapagod. First time namin magbike sama tong grupo ko, Team Labayog Riders. Saka yun, so sunod ulit. Salamat sa panonood. Keep watching guys. Okay, thank you. Stay tuned. Bye.